Magandang umaga Pilipinas, ngayon po ay Biyernes, Abril 24, 2020. Narito na ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Cristel Pisalbon at ito ang Agila, Pilipinas. Sa ulo ng mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte pinalawig pa ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa NCR, Region 3 at Region 4A hanggang May 15. Department of Finance tiniyak na may sapat na pondo ang gobyerno upang patuloy na umagapay sa banta ng COVID-19 health emergency. At Manila Police District ipinatupad na ang 2 araw na hard community lockdown sa Sampaloc, Maynila. Sa detalye ng ating mga balita, pinalawig pa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang enhanced community quarantine sa ilang lugar hanggang May 15. Sa anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sakop nito ang Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon. Tinanggap din ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na palawigin ang SCQ partikular sa mga high-risk areas tulad ng Pangasinan, Benguet, Mindoro Island, Albay at Catanduanes. Simula naman sa May 1 ang rehiyon, probinsya o lugar na ikukonsidera na low risk at moderate sa COVID-19 ay sasailalim sa General Community Quarantine. Narito ang bahagi ng announcement ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa television speech ng Pangulo. Ang desisyon po pagdating sa ECQ, pagdating ng Mayo 1, 2020, panatiliin po ang ECQ sa NCR, Region 3, Region 4A, and all other areas kung saan mataas pa po ang banta ng COVID-19 hanggang Mayo 15. Magkakaroon po ng re-evaluation pagdating po ng May 16. Ang mga probinsya po na mananatili sa ECQ, National Capital Region, Benguet, pero po pwede pong mabago ito by April 30, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Laguna, Cavite, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes, Antique, Iloilo, bagamat meron pong to recheck itong Antique at Iloilo, Cebu at Cebu City, also subject to rechecking. At sa Mindanao po, ang probinsya ng Davao del Norte at Davao City. Ang lahat po ng probinsya na hindi kasama dito sa mananatili ang ECQ ay sa ilalim po sa new normal na tinatawag na General Community Quarantine. Ganun pa man, dito po sa mga lugar na mapapasailalim ang General Community Quarantine, may mga areas po na moderate na naka-orange. Ang ibig po sabihin nito, mag-i-evaluate pa po kung ano mangyayari dito sa mga lugar na ito, kung magkakaroon nga ng General Community Quarantine o mananatili ang ECQ. Ito po ang para sa mga probinsya ng Abra, Ilocos Norte, La Union, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Marinduque, Camarines Sur, Aklan, Capiz, Samar, Western Samar, Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao. Yung mga areas naman po na low at moderate ay mapapasilalim nga po sa GCQ, ang new normal. Yung mga moderate na areas po ay ang mga probinsyang Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Davao del Sur, Davao Oriental, Sultan Kudarat, Lanao del Sur. At yung mga low po na areas na mapapasailalim din sa General Community Quarantine ay mga probinsya ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Ilocos Sur, Batanes, Quirino, Aurora, Palawan, Romblon, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Guimaras, Bohol, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Camiguin, Davao Occidental, Sarangani, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte,
Surigao del Sur, Agusan del Norte, Basilan at Sulu. Tiniyak ng Department of Finance na may sapat na pondo ang gobyerno upang patuloy na umagapay sa banta ng COVID-19 health emergency. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez III, ito ay nagawa ng gobyerno kahit pa naiipit na ang budget allowance. Ang paggamit ng pondo ng gobyerno ay para sa kapakinabangan ng mga mahihirap. Ang nasabing pondo ay gagamitin din sa mga proyekto na sakop ng Build, Build, Build campaign. Ikinukonsidera ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pagbubukas ng klase sa Setyembre. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ikukonsidera pa rin ang low hanggang moderate risk area ang pagsasara ng mga paaralan. Maaari namang maipagpatuloy ng states, universities and colleges ang kanilang klase ngayong academic year kahit nasa ilalim ng General Community Quarantine. Una nito, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na hindi dapat maipagpaliban ang pagbubukas ng klase dahil sa umiiral na batas. Ipinanukala ng isang mambabatas ang pagkakaroon ng shifting ng klase sa susunod na school year. Sinabi ni ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo, lubhang extreme at disrupted ang rekomendasyon ng UP Resilient Institute Executive Director Mahar Lagmay na kanselahin ang klase hanggang Disyembre. Aniya, dapat na ikonsidera ang pagbubukas ng klase sa Agosto sa halip na Hunyo kada taon at ilang grade level ang magkakaroon ng klase sa iba't ibang araw. Ang schedule na ipinanukala ni Tulpo ay ang klase mula Lunes hanggang Miyerkules para sa kindergarten hanggang grade 3. Ang grade 4 hanggang grade 6 naman ay mula Huwebes hanggang Sabado. Sa junior high school, grade 7 at grade 8 ay papasok mula Lunes hanggang Miyerkules, habang ang grade 9 at grade 10 tuwing Huwebes hanggang Sabado. Para naman sa senior high school, papasok ang grade 11 mula Lunes hanggang Miyerkules. Ang grade 12 naman ay tuwing Huwebes hanggang Sabado. Habang sa kolehiyo, papasok ang first year at second year tuwing Lunes hanggang Miyerkules at third year at fourth year naman tuwing Huwebes hanggang Sabado. Ipinanukala din ito ang pagkakaroon ng comprehensive health check sa lahat ng mga guro, non-teaching staff at lahat ng mga mag-aaral. Mga water district patuloy na pinatutulong sa pagsugpo ng COVID-19 sa pamamagitan ng paglalagay ng wash your hands areas. Si Eden Santos sa detalye. Hinihikayat ng Local Water Utilities Administration o LUWA ang lahat ng water districts na tumulong sa pagsugpo ng Coronavirus Disease 2019. Ayon kay LUWA Acting Administrator Jessie Lapus, makatutulong ang water districts sa gobyerno sa pamamagitan ng paglalagay ng wash your hands areas sa mga bayan at strategic places sa buong bansa. Anya, batay na rin ito sa inisyong memorandum ni Executive Secretary Salvador Mijaldea na tignan mabuti ang pangangailangan sa tubig ng mga ospital at quarantine facilities. Ang mga water districts ay binigyan natin ng memorandum circular na naghihikayat sa kanila na tumulong sa pagsugpo ng COVID-19 virus. Ito po ay isang marathon na proseso. Ibig natin sabihin, kailangan ito ibabantayan natin at sustainability ang pangangailangan ng ating mga water districts para mapangalagaan nila ng sapat na tubig ang ating mga bayan at barangays. Sa harap naman ng mga ulat na posibleng magkaroon pa ng second wave ang paglaganap ng virus, pinapayuhan ng LUWA ang publiko na magtipid pa rin sa paggamit ng tubig. Gayunman, tiyakin ng mga ito ang palagi ang paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa COVID-19 at hindi na ito lumaganap pa. Ay kung nare-relapse tayo, pag yung ating guard ay binaba mo, so magkakaroon naman tayo ng mga problema. Kaya nga po ang sinasabi natin, safe water is life. Pag maghugas ka ng kamay, tanggal po ang coronavirus. So ito sana ang ating parating pinaalala sa ating mga kasama sa industriya, sa mga water districts, pati na yung mga gumagamit ng tubig. Huwag po nating aksayahin ang tubig. Dahil hindi ho yan
sabihin, walang katapusan. Tayo po ay kinakapos din sa tubig nationwide. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Ay iba pang mga balita sa pabalik ng Agila, Pilipinas. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Co-presented by Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Kubert Industries Incorporated, Trading and Services, the cooling expert. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, colorful protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer, DN Steel, EMAT UPVC Roof Corporation. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Nananawagan ang isang kongresista na dapat nang simulan ng National Economic and Development Authority o NEDA ang registration para sa National ID System bago sumapit ang June 30, 2020. Si Eden Santos sa detalye. Inirekomenda ni House Deputy Speaker at One Pac One Party List Representative Mikey Romero na simulan ng registration para sa National ID System bago mag-June 30, 2020. Ginawa ni Romero ang rekomendasyon kay bagong NEDA Director General Carl Kendrick Chua kahit na mayroong mga limitasyon sa klase at kalidad ng datos. Ayon kay Romero, inihahanda na rin niya ang isang bill para amyandahan ang Republic Act 11055 upang maging mas kapaki-pakinabang sa pagpili at pag-target ng mga benepisyaryo para sa ayuda at serbisyo ng gobyerno. Ang National ID ay binansagang PhilSys ng Philippine Statistics Authority. Maaari naman umanong simula ng pagpapatala sa ilang piling bayan at lungsod tulad ng Pateros, San Juan at Marikina para makita agad ng taong bayan ang resulta. Maaari ring gawin ang mass registration sa mga piling barangay sa Quezon City at Maynila. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Sa iba pang balita, may sapat na pondo ang PhilHealth Insurance Corporation o PhilHealth para matulungan ang mga COVID-19 patient. Ayon pa sa PhilHealth, sa katunayan ay nakapag-advance na rin sila ng bayad sa ilang ospital para sa mga pasyenteng mako-confine dahil sa nasabing sakit. Si Madeline Villar Moratilio sa detalye. Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na may sapat na pondo sila para maayudahan ang mga kababayan nating magkakasakit dahil sa COVID-19. Kasabay nito sinabi ni Dr. Shirley Domingo, tagapagsalita ng PhilHealth, na nakapag-advance na rin sila ng bayad sa ilang ospital para sa mga mako-confine dahil sa COVID-19. Base doon sa mga calculation ng mga finance managers, sa finance people natin sa PhilHealth, ay nakapasok pa ang mga gastusin na ito doon sa ballpark figure that they came out with. May pondo pa rin po tayo, no? Pero hindi ito unlimited. Kaya nga tayo naglabas ng case rate
para mabalanse natin ang paggastos sa mga kaso ngayon na may sakit sa COVID at nasa ospital. At saka meron pa tayong matitirang pera. Meron pa tayong magagamit na pera para doon sa mga, wag naman po sana, pero para doon sa mga maaari pang ma-hospital dahil sa COVID. Dahil hindi po natin alam ang behavior ng pandemic na ito. Paglabas na po tayo ng 10 billion pesos doon sa mga healthcare institutions na nag-request ng itong tinatawag natin interim reimbursement mechanism. Ang ibig sabihin lang po dito ay nag-advance tayo ng pera, their claims po, bayad sa claims nila based on their previous claims sa amin. So 3 months worth po yun. Ang 5.6 bilyong piso ay inilagay anya nila sa mga ospital na mayroong mga pasyenteng nagka-confine dahil sa COVID-19. Ayon kay Domingo, sa kabuuan ay nasa 30 bilyong piso ang inihandang pondo ng PhilHealth para sa mga magkakasakit dahil sa COVID-19. Ang sistema anyang ginagawa nila ay nagpe-preposition na sila ng pondo sa mga ospital para wala nang alalahanin pa ang mga ma-ospital dahil sa virus na ito. Maliban naman sa hospitalization, sasagutin din anya ng PhilHealth maging ang COVID testing na may kamahalan din ang presyo. Rate rin para sa testing, nandyan po yata ang makikita nyo, no? Pag lahat ng services ginawa, ay ang bayad po natin dyan ay 8,150. Pag donated naman yung kits ay 5,450. And pag the test kits are donated sa testing laboratory at cost of the running of the laboratory is included in the facility budget ay 2,710. So iba-iba pong bayad natin, depende po kung donated o hindi. Samantala nilinaw naman ni Domingo na PhilHealth ang magbabayad sa hospital bill ng pumanaw na si dating Senator Jefferson Alvarez dahil sa COVID-19 na abot sa halos 8 milyong piso. Pero paglilinaw ng opisyal, kasama na rin sa halagang ito ang bill para sa misis ng dating senador na kasabay niyang na-ospital dahil sa COVID-19. Ay 8 million, actually less than 8 million it's around 7 million para sa dalawa ng hospital bills na mag-asawa. No? And since they were confined, I think around March 7, pasok po siya doon sa PhilHealth policy that within February 1 to April 14 ay full payment po ang babayaran natin. Therefore, in this case, ay full payment talaga ang babayaran natin sa mga hospital bills ni ex-Senator Alvarez. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Sa ating pa ring top story, iniakyat na ni Pangulong Duterte ang kanyang pabuya sa sinumang makakalikha ng gamot kontra sa coronavirus disease. Sa telecast speech nito kanina umaga, sinabi nitong mula sa nauna nitong inanunsyo na 10 milyong piso. Iniaalok na niya ang 50 milyong piso na pabuya. Maaari aniya kasing hindi lang isang tao ang gumawa ng bakuna kundi isang grupo. Kaya kung sakali ay maghahati-hati na lamang ang mga ito sa ibibigay niyang pabuya. Kapag may nakalikha aniya ng bakuna at siya'y nasiyahan dito, maaari pa daw niyang taasan ang pabuya hanggang 100 milyong piso. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Sa oras lalabas ang vaccine, i-lift ko kagad. I-lift ko, wala nang seremonya. Huwag na kayong maghintay, basta pagsabi may vaccine. And by the way, yung 10 million ko na sa ating mga scientists dito sa Pilipinas, yung mga doktor, mga ano natin, the bright Filipinos who are there working day and night, trying to find out how to combat COVID, I'm raising the bounty to 50 million. 50 million ho ang ibigay ko sa grupo because it is a collegial thing, hindi naman sa isang tao. 50 million. Baka pag sa ligaya ko, another 50 million. So that's, pagka mayroon nandyan na, kung maligaya ako masyado, di 100, puro kayo milyonaryo. Huwag kayong mahiya, tangkapin yan.
Samantala, pinuri ng Commission on Higher Education o CHED ang Professional Regulation Commission o PCR sa pamumuno ni Chairman Chopolo Pelando Jr. dahil sa maagap nitong pinareschedule ang lahat ng licensure examination na apektado ng COVID-19 pandemic. Ayon kay CHED Chairman J. Prospero de Vera, nag-aalala na ang public at private higher education institution at mga estudyante at mga magulang ukol sa schedule ng licensure examination. Kaya humihingi na sila ng tulong sa komisyon para sa kanselasyon ng mga exam. Kinansela na ng PRC ang 17 licensure exams mula March hanggang June at kinansela ang lahat ng examination habang nasa enhanced community quarantine na na-reschedule bago matapos ang taon gaya ng environmental planners licensure examination at licensure examination for interior designers. Ayon kay De Vera, hindi problema ang mga licensure exam na isinagawa 2 beses kada isang taon dahil maaari itong kuhanin ng mga estudyante sa pangalawang exam. Aniya, madaling maresolba ang pagtaas ng bilang ng mga estudyante sa pangalawang exam dahil ang graduating batch ngayong taon ay kabilang sa nabawasang numero ng K-12 transaction batch. Cadence of Hope Project inulunsad sa Tawi-Tawi na pinangungunahan ng Mindanao State University. Si PB Publico sa detalye. Inilunsad ng Mindanao State University sa Tawi-Tawi ang kanilang Candies of Hope Project. Sa proyektong ito, dinagdagan nila ng candy ang laman ng kanilang food pack na ipinapamigay sa mga estudyante na stranded sa loob ng kanilang campus dahil sa ECQ. Sa bawat candy ay may nakakabit na message of hope. The Mindanao State University in Tawi-Tawi thought of doing this Candy of Hope project because we wanted to remind our students that there's hope. May pag-asa sa buhay, even in this COVID situation. We know for a fact that our students have been obediently and faithfully observing government protocols in this ECQ. Gusto naming pasayahin sila, we wanted to cheer them up kasi alam namin medyo sad sila ngayon. So sa lahat na aming mga estudyante, gusto namin they're joyful and hopeful in this time of pandemic. Nangako din ng pamunuan ng paaralan na palagi silang aalalay sa kanilang mga estudyante, lalo na sa panahong ito na may pandemic. Gusto kong ipaalala sa inyo na nandito kami bilang inyong pangalawang magulang. Ang MSU Tawi-Tawi ang inyong pangalawang tahanan. Hindi namin kayo pababayaan, hindi namin kayo pinabayaan ngayon, hindi namin kayo pababayaan sa mga susunod pang panahon. Ilan sa mga quotes na nakalagay sa candy ay mula sa kilalang mga tao gaya ni na Albert Einstein, Demi Lovato at Oprah Winfrey. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. Manila Police District ipinatupad na ang 2 araw na hard community lockdown sa Sampaloc, Maynila. Si Ronald Neri sa detalye. Ganap nang ipinatupad ng Manila Police District ang 48 hours hard community lockdown sa Sampaloc, Maynila simula alas 8 kagabi. Ito ay base na rin sa utos ni Manila City Mayor Isko Morena Dumagoso dahil na rin sa patuloy na paglabag ng ibang mga residente sa umiiral na enhanced community quarantine. Aabot sa 500 pulis, 50 SWAT at 150 sundalo ang idineploy sa iba't ibang bahagi ng Sampaloc. Sarado ang lahat ng tindahan, bakery at palengke sa lugar habang tanging mga parmasya at punerarya lamang ang hahayaang bukas ng mga otoridad. Ang mga taong papayagan namang makalabas ay ang mga health workers, barangay workers at mga miyembro ng media na may ID ng AITF o PCOO. Hindi naman pinapayagang makabiyahe ang mga pribadong sasakyan maliban sa mga emergency vehicle ng barangay na maaari magsakay ng mga pasyenteng dadalhin sa ospital. Ang mga pulis naman may hawak na mga yantok na gagamitin daw sa mga matitigas ang ulo o pasaway ng mga residente. Armado naman ng mga baril ang mga nakadeploy na SWAT habang ang mga militar ay magbabantay sa perimeter ng Sampaloc. Samantala bago isagawa ang lockdown, namahagi ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng mga pagkain at pera sa mga residente para makumpleto ang kanilang mga pangangailangan sa panahon ng lockdown hanggang sa araw ng Sabado. Para sa Eagle News, Ronald Neri, we live in interesting times. Ay iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas.
City Swab Test on Wheels umarangkada na. Mga senior citizen at person with disability, prioridad na suriin. Si Eagle News Correspondent Jimbo Tejano sa detalye. Sa pangunguna ni Pasay City Mayor Emmy Calixto Robiano at Congressman Tony Calixto, pinasimulan na ng Pasay City Government ang swab test on wheels na ang prioridad na susuriin. Alinsunod sa DOH guidelines ay ang mga senior citizens, pregnant women at persons with disabilities o PWD na mga suspected at nagkaroon ng kontak sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa alkalde, kabilang din anya sa seserbisyohan ay ang mga lugar o barangay na malayo sa 4 na health center na itinalagang swab testing area basta't saklaw ito ng naturang DOH guidelines. Ang mga health center na ito ay ang Cuyegkeng Health Center, Malibay Health Center, Doña Nena at Doña Marta Health Center. Una nang umarangkada ang swab test on wheels sa Malibay area, maging sa bahagi ng Leberisa Corner Buendia at Hilpuyat Avenue, kung saan nasa 20 katao ang sumalang sa swab test. Pagkatapos sa Leberisa, ang swab testing on wheels ay pumunta o nagtungo sa ibang lugar ng Pasay, kasama ang Barangay 130. Paglilinaw pa ng alkalde na araw-araw ay sumasa ilalim din anya sa disinfection and sanitation ang swab test mobile ng lungsod. Maging ang mga medical technologies nila ay nakasuot ng Personal Protective Equipment o PPE, alinsunod sa protocol ng DOH. Samantala, patuloy pa rin nakasuporta ang Philippine Red Cross sa Pasay City Government kung saan ang mga nakukuhang sampol ay dadalhin sa kanilang laboratory upang suriin. Alinsunod na rin ito sa Laboratory Testing Agreement ng Pasay LGU at ng Red Cross. Inaasahan naman ng Pasay City Health Office ang agarang resulta ng mga makukuhang swab test sa loob ng 2 araw sa ilalim ng Red Cross Task Force Unit. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, we live in interesting times. Tumanggap ng tulong ang mga mamamayan sa Barangay Panghulo, Malabon City na nagmula sa Asia Development Bank. Si Eagle News Correspondent Mark Leo Pernia sa detalye. Mapalad ang Barangay Panghulo sa bayan ng Malabon City na nakatanggap ng tulong mula sa Asia Development Bank sa pangungunan ni Lieutenant Colonel Glenn De La Rosa ng AFP at mga barangay official. Dumating ang 18 trucks ng Armed Forces of the Philippines, lula nito ang mga ipamimigay na family food packs sa mamamayan ng nasabing barangay. Ang ipinamimigay na family food packs ay donasyon mula sa Asia Development Bank at sa pakikipagtulungan sa AFP, DSWD at iba pang pribadong sektor. Ang nasabing family food packs ay naglalaman ng 10 kilong bigas, 35 pieces assorted canned good, 10 packs of powder milk at 10 sachets of 3-in-1 coffee. Ang layunin ng proyektong Bayan-Bayanihan ay magbigay ng tulong sa mamamayan ng Barangay Panghulo na apektado ng Enhanced Community Quarantine. Mayaman man o mahirap, lahat ay makakatanggap ng family food packs. Nasa 5,350 family ang nabigyan ng tulong sa nasabing barangay at naging maayos at mabilis dahil sa pagsunod na manatili lamang sa bahay at sa tapat mismo ng bahay nila, ibibigay ang family food packs. Mula dito sa Barangay Panghulo, Malabon City, para sa Eagle News, ako si Mark Leo Pernia. We live interesting time. Gagawa ng 300,000 personal protective equipment para sa mga healthcare worker ang Department of Trade and Industry. Katuwang ang Confederation of Wearable Exporters of the Philippines o CONWEP. Si Jet Hilario sa detalye. Magpapagawa ng 300,000 mga personal protective equipment o PPE ang Department of Trade and Industry o DTI sa pakikipagtulungan ng Confederation of Wearable Exporters of the Philippines o CONWEP. Ang mga naturang PPE ay ipamimigay ng DTI sa mga medical frontliners sa bansa na tumutulong sa pagsugpo sa COVID-19. Ito ay para na rin anya matugunan pa ng Pilipinas ang kakulangan sa supply ng PPE na kailangan ngayon ng mga healthcare frontliners sa mga ospital na mayroong mga pasyente ng COVID-19. Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, sa panahon anya ngayon ay kailangan gumawa at makipagtulungan sa mga local manufacturer para matugunan ang pangangailangan ng mga medical frontliner. Umaasa naman ang Department of Health o DOH na sa pamamagitan ng mass pre-production ng mga PPE ay mas mapangangalagaan ang mga medical frontliner ang kanilang sarili laban sa COVID-19. Ayon naman kay DOH Secretary Francisco Duque III,
Patuloy din anya ang kagawaran sa paghanap ng lunas at gamot para sa sakit na COVID-19 para mabawasan na rin ang mga naitatalang kaso ng naturang virus. Para sa Eagle News, ako si Jatilarion. We live in interesting times. Bawasan ang presyo ng mga produktong delata. Ito ang apela ng isang consumer group sa mga manufacturer ng canned goods. Sinabi ni Laban Consumer President Vic Dimagiba, kailangang hindi bababa sa 5% ang dapat na ibaba sa presyo ng mga delata. Ganito rin ang paniwala ni Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce President Henry Lim Bonlyong dahil aniya, mababa naman ang presyuhan ng langis sa world market. Sa DTI data, ang suggested retail price ng 155 gram na sardinas ay nasa 13 pesos and 25 centavos hanggang 17 pesos to 25 centavos. Ang corned beef naman ay nasa 150 gram ay nasa pagitan ng 18 pesos and 50 centavos at 32 pesos, habang ang 170 gram ay mula 29 pesos hanggang 37 pesos. Ang iba pang canned goods na kabilang sa basic necessities ay ang condensed at evaporated milk, luncheon meat, meatloaf at beefloaf. Sa iba pang balita, ilalabas na ng Korte Suprema ang resulta ng 2019 bar examination sa April 29. Pero ayon sa Office of the Bar Confidant, ia-upload na lamang sa website ng Korte Suprema ang listahan ng mga nakapasa sa bar exams. Kaiba ito sa nakagawaan na mayroong hiwalay na public announcement ng resulta ng pagsusulit sa compound ng Korte Suprema. Sa abiso ng Office of the Bar Confidant, wala na ring papayagan na makapasok sa compound ng Supreme Court sa nasabing petsa, hindi tulad ng dati. Hindi na rin ipapaskil sa paligid ng Korte Suprema ang listahan ng mga bar passers. Ia-upload na rin lamang sa website ng SC ang mensahe ni 2019 Bar Exam Chairperson Associate Justice Estela Perlas Bernabe. Ito ay bilang pagsunod sa social distancing na ipinatutupad ng pamahalaan para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Pinayuhan naman ang mga makapapasa na antabayanan ang abiso upang sa clearance procedure, oath-taking ceremony at roll signing. Tunghayan natin alang bahagi ng laging handa public briefing na pinangungunahan ng Presidential Communication Operation Office o PCOO. Pilipinas, ang ating pong premium sa interest ay nasa 3.79% over 10 year. Yan po ay pwede ko i-explain. Pero yung iba po, pumapalo po ng 11 hanggang 12% yung ating pong mga tinatawag na mga hindi naman kalabang, kundi mga katulad. So ang Pilipinas po ay may kakayahan na masasabi natin na kahit tayo pumasok sa recession dahil sa unang bugso, ay talaga natanggal, nagpa-uuwian ng OFW, nawawalan po na negosyo yung ating ibang mga produkto. Pero ang Pilipinas po ay isa sa mauuna. In fact, tama po ang strategy ng Pilipinas, ng Duterte administration. Wala hong recovery kung if you don't control the virus. Kaya ginagawa po ni Pangulo, control the virus, then makakapag-recover tayo. Tayo po nabiyayaan ng kakayahan na talagang diinan nito hanggat ito ay makontrol ng ating pong gobyerno at ng ating pong lipunan. Maraming salamat po sa inyong panahon, Albay Representative Joey Salceda. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat po. Oras po natin, alas 11:50 na ng umaga. Pasalamatan din po natin ng mga kababayan natin na nanonood ngayon sa ibang bansa. Of course, Rocky, yung KBP member stations na nakahook up sa atin. At yung KBP member stations. Yeah. Yan po ilang bahagi ng laging handa public briefing sa pamumuno ng PCOO. Para sa iba pang balita, mag-log-on lang sa www.eaglenews.ph at sumubaybay sa aming social media platforms. At yan ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas.
Hanggang bukas dito sa Agila, Pilipinas. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po si Cristel Presalbon will live in interesting times. In December 2019, there was a cluster of pneumonia cases in